Dito na naman tayo. Oh, welcome. Salamat sa tamsak, King Lapu-Lapu Vlog, and Julius Gado. Dito na naman tayo, magsama-sama hanggang alas 5. Good afternoon, good evening sa inyo. Loading ako, mag-download pa ako eh. Magda-download ka pa? Sige, download ka lang dyan. Dana po, salamat Julius sa tamsak lang. Dito na naman tayo ng hapon. Basta kayo dyan, Julius? Dito muna tayo sa isa. Medyo maliwanag. Buti naman. Anong gawa mo? King Lapu-Lapu Vlog. Nag-i-edit pa siya kasi welcome. Dali lang at ako'y iinot. Oy, OFW Offshore Life Vlog, tamsak dan. Salamat. Salamat sa patamsak mo dyan.
Okay lang, medyo maaga nga ngayon natapos kasi Biyernes. Buti maaga na. Di naman. Kaya pa. Malakas isda ang ulam. May sabaw. May sabaw, kaya malakas. Makahigop ng sabaw. Hindi ko alam. Alas 5, di ba? Hinda pa point out sabaw nakaway-tuway. Mababa ako na alas 5. Mga alas 5, 10, ganon. Bantayan mo hanggang alas 6. Ikaw magbantay. FW of Shalatlag, ikaw magbabantay hanggang alas 6. Iwan mo lang dyan pagbaba. Oo nga pala. Iwan ko lang siya dito. Tapos pag akyatin ko na lang. Akyat na lang ako, titingnan ko na lang. Kasi magpa-print siya ako mamaya eh. Oo, kanina nga ang daming nag-ALS kanina eh, sabay-sabay. Walang mga tao. Walang tao na nagbabantay. Iniiwanan lang dyan. Okay, sige. Salamat. Million people. Nasaan na kaya si Ivy? Mamaya na naman yung papasok. Tingnan ko pag nakabukas ang ilaw. Kung malabo. Ganun pa din naman. Ayun. Medyo maliwanag. Hindi ko na naman ito mamalayan. Maglubat na naman siya. Maglubat na naman. Wow, welcome. Sundalo ni Fatima Arab. Hayo, Tamsakdan. Salamat, Fatima. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Welcome.
Hello. Pag hanggang 6 ba, 3 hours na yun. OFW Offshore Life Vlog. Hanggang 6 lang, no? Oh. Hello, Joy Kadama. Salamat. Salamat sa pagpunta dito sa bahay ko. Malipay na ako, kay naaka mo diri sa akong balay. Tambay-tambay. Hindi vlog, tapos na ba ang work? Ako katatapos lang eh. Shout out to all. Hello to all. Sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Ngayon ka lang natapos din? Buti ka nga, ang haba ng oras mo, wala kang trabaho. Tapos mo lang pala ngayon. Ako naman, baliktad, katatapos lang ng trabaho. Kaya pala. Dito sa amin, kahit Friday, basta minsan 2:30 hanggang 3 o'clock ang tapos ng trabaho. Shout out. Matutulog na ikaw? Sige, salamat. Salamat ha. Sige, tulog ka na. 3:00 na. Pahinga na. Shout out sa inyong lahat dyan. Sabi ni MJ Vlog. Mega shout out sa tao dito sa bahay ko. Sa 4 million people in my house. Sige lang. Tiyaga lang. At matutulog na yun si MJ Vlog eh. Maaga siguro, madaling araw nagigising. Tapos ka na ba sa ginagawa mo? OFW? Tapos ka na sa ginagawa mo? Shout out. Ingat. Sabi ng OFW. OFW na lang palang ano mo kasi para maiksi. Kasi pag ang ang haba. OFW Offshore Life Vlog. OFW Life Vlog. OFW Vlog. Dami, haba ah. Hindi, mamaya na lang. Mamaya ko na lang. Okay, sige. Shout out sa mga nandyan. Sabi ni Fatima Arab. Mega shout out dito sa 4 million people in my house. Sige lang. Tiyaga hanggang makatapos. Hihina talaga ang
Kanina nag-LS din si Hein eh. Si Hein ATM. Hindi. Si ano pala, si Clever Girl, nag-LS din siya kanina. Magkasabay siya kasi Fatima Arab, nag-LS din sila. Kay Fatima lang ako nakapunta kanina. Kay Clever Girl, hindi kasi tawag na ako eh. Nag-umpisa na ng work. OFW, pag gabi ba may nakaano sa inyo? Mamayang gabi may naka-schedule naman sa inyo. Friday, di ba? Sa linggo ka pa naman, di ba? Naka-play pa si Clever Girl. Mga love life na doon. Fatima yung pangalawang tamsak ko. Salamat Fatima Mangilin, pangalawang tamsak ko. Fatima Arab to. Andiyan pa rin si MJ Vlog. Sige, diyan ka lang sis. Salamat. Fatima Arab, nakatapos ka na rin ba ng LS mo? Nandyan ka kay OFW, nandyan ka kay Clever Girl? Walang mga love life ang usapan dito kasi saging lang naman eh. Saging ang kailangan natin, saka WH, yun lang. Kaibigan, nalaglag LSD. Bakit? Pagpasok ko kanina, walang tao eh. Siguro yung signal mo, nawala. Sayang din, pag matagal na kasi, sayang din. Wala na, dito na ako sa'yo. Pag nag-ELS ka tapos humina ang signal, no, nakakapanghinayang pag nawala ka. Pero nakakabalik pa naman yun, di ba? Balik uli. Oo, sa signal. Pag di mo rin kasi minsan tuloy yung signal, pag marami kayong nagati-hati, wala eh, mahina talaga. Oo, pag sa StreamYard, pwede pa nakakabalik pa, di ba? Pag nalaglag ka. Pag sa direkta ka sa YT, hindi na. Sayang yun. Si OFW nga eh, dinilit niya yung live. Dinilit niya yung LS niya kanina. Wala ba yung kaya pala ng loading niya siya kanina. Umulit siya uli. Maganda yun, dinidelete yung sariling LS niya. Panibago na naman uli. Oo, pwede balikan. Kaya nga, mas maganda talaga pag StreamYard ang gamit. Kasi pwede kang makabalik pag nalaglag ka. Kaso lang pag pag naka 20 hours na naman, lipat-lipat. Oo, ganun yan ang daw. Pansin ko lang ba ito ba nakikita ko sa yung ko. Ganun ba yun? Oo, ganun. Pagpansin ko lang ba ito mo ba nakikita ko sa ganun lang. Ganun daw talaga, mababait.
Fatima, saan ka sa Pinas? Fatima Arab. Salamat po. Salamat po. Mabait po si OFW. Sa Jinsan. May mga kasamahan kasi ako sa Jinsan, kaya na taga Jinsan din, nasa Alhasa sila. Kaya minsan marunong ako, nakakaintindi ako ng Bisaya. Nakakasalita rin ako ng paunti-unti ng Bisaya. Mangyan sa Lebanon. Hi ho. Hello. Welcome dito sa bahay ko. Napasyal ka. Nakita kita doon sa LS ni Rini Adventure. Salamat. Welcome ka dito sa bahay ko. Sige, painit ka muna dyan. Ganyan sa Lebanon. Tapos lalagyan na kita ng jacket para maisda mo sila. Mangyan sa Lebanon. Taga Mindoro ka ba? Yan si OFW. Ayan, Chinese lang mo. Okay, sige. Taga Mindoro ko ba, Mangyan sa Lebanon? Si OFW, taga Mindoro din yan, Mangyan. Ayan, OFW, si Mangyan sa Lebanon, taga Mindoro din. Pangatlong tamsak host, kay Fatima Arab. Salamat, Fatima Arab. Salamat. Daghang salamat sa mga patamsak mo. Malipay na ako kay naa ka mo diri sa akong balay. Salamat. OFW, may kababayan ka na si Mangyan sa Lebanon. Taga Mindoro siya. Saan ka sa Mindoro? Sikitan mo na siya. Ayan. At na kayo, andyan na si, sa Kalapan pala sila. Sa Kalapan, dinadaanan nyo. Sa Kalapan pala siya. Ayan. Nakitan ko na rin si Fatima Arab at nang makababa din siya ng link. Tapos si Mangyan sa Lebanon. Para ikita nyo na siya. Ayan, binigyan ko na kayo. Kulay blue na kayo, Fatima Arab. Tsaka Mangyan sa Lebanon. Sige, dikitan nyo na siya. Sige, unahan mo na siya. OFW. Pero nilagyan ko na sila ng para si Fatima Arab. Ayun, okay. Ayan na siya. Sige, maya mo na siya balikan. May yan, may ninja yan. Bigay mo na yung ninja mo kay Mangyan sa Lebanon, OFW. Saka yan si Fatima Arab. Mababait yan. Legit sila. Pag dumikit ka sa kanila, marami silang ibinibigay sa inyo na regalo. Welcome. Para maisda ka ni Mangyan sa Lebanon. Ayan, may bago tayong pasok. Para madaling makita. Kasi pag walang kulay blue, hindi ganun nakikita. Minsan, alam mo ba, may napasukan akong nag-LS. Minsan nang-hide yung message ko sa kanila. Nang-hide siya.
Kasi natatabunan na lahat. Tapos, kasi hindi naman yun bawal eh, yung ano, yung sinabi ko ba. Natatabunan lang kasi yung iba lahat naka-jacket. Tapos para bang nakakaano kasi hindi ka napapansin. Lahat sila na mga naka-jacket tapos ikaw wala. Tapos may mga napasukan na akong muni na sila. Ang babait nila din, mga nag-ELS. Tumutulong din sila sa mga baguhan pa lang. Kaya kahit saan, gala ako. Kung saan may mga ano, pasok lang ng pasok. OFW observer. Minsan kasi para bang, nagtatamtak naman ako. Kumbaga sa unang ano pa lang, mapapansin ka nila. Mapapansin ka nung host. Di ba pag nagsabi ka na, tamtang lang. Tapos pag may mag-message ka na ganun mga, nawawala, na-hide siya. Tapos, minsan ba parang nakakatampo din, ikaw ang mga naunad ba sa bahay niya, nauna ka na. Tapos, pag ano siya, yung naglilista siya, parang nagiging huli ka, inuuna yung mga kakilala niya. Kaya minsan, pag umano ako, lumalabas na lang ako. Naghahanap na lang uli ng panibago. At mangyan, link ko yan dyan kay King Lapulap. Nasaan ang, ayun, mangyan sa Lebanon. Ayan na, nag-ano na si King Lapu-Lapu ng link niya. Kay OFW Offshore Live Vlog yan na link. Group sila. Kaya nga, dapat kasi nilalagay mo na ba pagpasok ng mga tao, sasabihan mo na sila na, ganito ha, uunahin ko muna yung mga kagrupo ko. Ay, welcome, Ryan Magpatok, thumbs up dam. Salamat sa pagdalaw sa bahay ko ha. Naligaw kaya ata. Pero maraming salamat. Hindi na ako nakapunta sa LS mo. Minsan gabi ka na. Hindi ko namamalayan. Ryan Magpatok, kailan lang ano, ang LS mo uli? Kailan ka uli mag-LS? Pati maarap na babayin mo ng link mo. Ay, ganon. Kaya pala. Kasi sabi ko, parang ang tagal na, hindi ka nag-LS. Ganon din si Joy Kadama, minsan din lang na mag-LS. Mga busy. Ayan, OFW, may bago tayo, si Ryan Magpatok. Lagyan ko na siya ng ng jacket para maano mo siya. Para dikitan mo siya. Pumasok na sa natin. Oo, yung yung ninja niya lang, si MJ, pinasok niya dito. Matutulog na daw siya eh. San bansa po kayo? Dito ako sa Saudi. Mangyan sa Lebanon, dito ako sa Saudi. Shout out to all, sabi Sige, Ryan Magpatok, OFW Offshore Life Vlog, saka Mangyan sa Lebanon. Pati Maarab, ayan dikitan nyo na sila mga bago. Si Ryan. Mabait yan eh. Siya ang nagbigay sa akin ng madaming ninja, madaming saging. Shout out po sa lahat. Sabi ni Ryan Magpatok. Mega shout out sa lahat. Sa mga 6 million people in my house. Welcome. Friday ngayon, Ryan, di ba? Wala kang
Wala bang ano dyan sa Dubai? Walang pasok? Shout out sa lahat. Shout out din sa mga bagong pasok. Enjoy lang. Enjoy. Sa mga bagong kaibigan. Maganda pumunta sa may mga nag-LS tapos lalo na pag madaming tao din. Dito lang ako sa bahay nag-aalaga ng Wow, padamihin mo yung isda. Kaya pala puro isda eh. Ayan, nagbaba na ng link si OFW Offshore Life Vlog. Piking Lapu-Lapu ang tagababa niya, yung ninja niya. Ryan, madami ka ng pang-ulam, kaya pala puro isda yung ano mo eh. Kasi nag-aalaga ka ng isda. Libre ulam na. Mangyan sa Lebanon. Naka-whitey-whitey lang. Ayan, nagbaba na ng link si Mangyan sa Lebanon. Shout out sa inyong lahat. Dikit-dikit lang. Pag may time. At balik-balik din lang pag may time. Okay, sa mga dikit po dyan, balikan ko po kayo maya lahat sure. Ayan, legit yan si Mangyan sa Lebanon. Nagkasama kami minsan yan sa LS ni Rene. Mangyan, galing ka na ba sa bahay ko? May kamot. May kamuti doon. Nasa Gamasan pa lang po. Nakita ko lang si Idol nag-LS. Ryan Magpato. Maya ako mamumungkal. Maya pa daw siya mamumungkal ng kamote. Madaming saging dyan sa bahay ni OFW. Ayan man yan sa Lebanon, dikitan mo si Ryan Magpatok. Madaming saging yan sa bahay niya. Nag-ELS na din yan. Yan din si OFW, nag-ELS din yan. Tapos si Fatima Arab, nag-ELS din yan. Lahat ng tao pala dito, Mangyan. Mangyan sa Lebanon, nag-ELS sila. Painit muna, sabi ni Ryan Magpatok. Wala na naman ito mamaya. Dali lang. Ayan,
Okay, sige. Tambay ka lang dyan, sundalo ni Fatima Arab. Salamat. Salamat sa patambay mo. Ang lakas ng hangin. Kala mo may bagyo. Lakas ng hangin sa labas. Hindi para na sa rooftop yung mga maliliit na plywood na pangsapid. Sige lang, sige lang. 4 million views in my house. 4 million people. Nakakangalay. Sige lang. Sikit lang. May time. Street 27 na. Yun, mangyan. Dan ako sa'yo. Bagong ligo. Pauwi na kayo. Sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Dan na daw sa'yo, mangyan. Sa Lebanon. OFW, mangyan. Sa Lebanon, kayo magpatok. Sundalo ni Fatima Arab. Shout out sa inyong lahat. Mangyan, sa Lebanon, bigyan kita 5. Kasama na yung original ko. Oh, wow! Ayan, ang bait talaga ni Ryan magpatok. Matulungin. Mangyan, sa Lebanon, ayan. Bigyan daw ikaw ng 5 ni Ryan. Kasama na yung original niya. Okay ka, mangyan. Balikan ko bahay mo. Manungkit ng hilagang kamote. At Ryan, magpatok, may ninja ka, magbaba ka ng link mo, pa-jacket mo kayo, host. Ryan, magbaba ka nga ng link mo para masundan ka. Para mabalikan ka kaagad ni Mangyan sa Lebanon. Tapos, pag nag-LS si Ryan, punta tayo doon. Maraming saging. Sabi ni Mangyan sa Lebanon, salamat po. Ryan, magpatok, okay. Shout out to 6 million people in my house. Mamaya, at Mangyan, bigyan pa kita. Wait mo lang para maglaki na ang bahay mo.
Maliit pa ba ang bahay ni Mang yan sa Lebanon? Pati mga yan, bigayan tayo. May 5 din ako, kasama legit. Commander Ombracato, Tamsakdan, hello, welcome sa bahay ko, Commander Ombracato. Ayan, may babago na naman tayong pasok. Ayan si Fatima, Mangilin Fatima Arab yan. Bigayan daw kayo. Mababait talaga sila, oh. Ayan. Kay Ryan yan. Ayan. Ano ko yan, Ryan, jakitan ko yan na ano mo, tapos yan na lang ang maglapag ng link mo. Si Commander Umbraco. Ayan. Para para kayo na lang magbaba. Ayun. Pwede ka nang magbaba, Commander Umbraco, ng link mo. Fatima, Mangilin, yan na ba ang magbababa ng link mo? Para malagyan kita ng ng jacket. Magbigayan tayo para sabay-sabay tayong umasenso, sabay-sabay tayong aangat. Give and take lang yan para matupad natin yung mga pangarap natin. Tulungan at magkaisa. Sa mga kagaya nating mga small YouTuber pa lang. Sabay mo si King Lapu-Lapu. Ayan. Sipag ni King Lapu-Lapu, ah. Okay. Sige, para Para yan na lang yung para yan na lang ang magbaba ng link mong Fatima. Fatima, ibigay mo na lang yon kay Mangyan sa Lebanon. Ayan, Fatima, doon mo na lang ibigay kay Mangyan sa Lebanon para lumaki din yung bahay niya. Si Ryan, malaki ng bahay niya ni. Malaki na ang mga bahay nila. Salamat. Walang anuman. Fatima, Mangilin, walang anuman. Tulungan lang tayo. Ganun lang talaga. Kailangan nating magtulungan para umangat tayo. Give and take. Okay, sige ba? Hirap ng Mangyan sa Lebanon, balik ka sa akin pag malapit ka na kay pare bigay ko sa 30 na saging. 5 muna sa ngayon. Ako din Commander Umbracato. Pag malapit na rin ako mag 1K, punta ako sa bahay mo. May kulang ba? May iba ka pang hindi nadikit sa akin. Matagal-tagal pa bago maging 1K. Salamat. No. Babalikan talaga kita. Pero lagi naman ako pag mag-LS ka, pupunta rin ako sa bahay mo.
para makapangisda. Grabe, ang lakas talaga ng hangin. May tunog pa talaga. Okay, sige. Punta ka na muna doon, Commander Umbracato. Okay, sige lang. Motusia, shout out sa imo host. Wow, ayan, may bago na naman tayo. Sino ba yan? Motusia, shout out sa imo host. Kumusta? Maray na banggi sa imo, maray man na ano palang digdi hapon, maray na hapon sa imo, maray na banggi dyan sa imo. Hain ka ba ngunyan mo to siya? Ayan. Painit-init ka muna mo to siya ha, para lagyan ka ng ano, para makapangisda ka dyan. Ay, isain ka man hapon palang digdi. Ako, rate. Natahain ka, sain ka, niyon ka garo sa Middle East ano. Mo to siya niyon ka. Ayan, nagbabaan na ng link si Fatima Mangilin. Ayan mo to siya, nagbaba na. Puntahan mo yan. Digdi lang sa gilid-gilid mo. Buang ka man baya? Digdi sa gilid-gilid. Ayan, nagbaba na ng link si Mangyan sa Lebanon. OFW, tingnan mo nga si mo to siya. Nginitin baga sa gilid-gilid. Mainitan matarusan nga ni dyan pag nasa luwas ka. May indahan na punta ka man dahil. Garong ano ang ngaran mo ha? Hapon mo to siya. Oo, talaga? Baka dahil ka pa nakadikit sa kuya, dikitan mo muna ako. Muto siya. Dikitan mo muna ako, baya. Sa kuya nan walong batag mo. Iyo. Sige, sinda na sanan, dikitan mo. Bugtakan-takan ka na kulay blue. Magbaba ka na kanahagdanan kang balay mo. Muto siya, magbaba ka na baga nga kang hagdan kang balay mo sa dakulon man so batag mo pala. Walong batag ha.
Dakulao na siguro ang harong mo. Ano? Moto siya. Baad ninja kan ko niyan. Sisay baya. Ayan, pag 20 ka na pumunta ka kay Asher dito sa mag. Ah, talaga? Ano yun? Ano yun? Asher dito. Sige. Kaso lang, ano pa lang ako eh. 770. Matagal pa. Ayan, King Lapu-Lapu Vlogs. Ayan, si Motosiya, oh. Bagong pasok dito sa bahay ko. Si OFW. Sa bahay ni Ryan, daming isda nga. Kaso hindi pwede paprito. Maliliit pa lang. Maliliit pa lang yung isda sa bahay ni Ryan. Alaga niya yun eh. Lagi naka-LS yun pag punta ka. 9:20 ka na, mag-message mo agad doon. Okay. Sige, salamat. Ko siya, hanapon ko siya. Astrid de Jesus. Para makalimbang ko yung para laging sa ko, note ko yung niya kung mag-LS siya. Kaso lang matagal pa ako. Dalaw ko kay Oragon Channel. Nag-ALS din yon? Na ako kay nakadikot na lang ako kay Oragon Channel. Ko nga ni, panday ko man naaraman minsan kung sinda, nag-ALS, baga. Sige, makadalaw nga ni, ko siya. Hanapon ko siya din. Oral daw yun. Ano ang niya? Oragon talaga. Oragon lang. Oragon Channel TV yata. Dahil dito. Sa Dubai siya. Tamaan. Mga alas 7 man ang ang tapos minsan kang trabaho ko, may pahingalo na alas 7, pwede pa. Pwede makakapot yung cellphone. Si Astrid pala yun. Isurat ko hindi ko family picture. O para hindi ko malingawan ba? Family. Hanapon ko sinda. Parang nakadikot na garo ako pero di ko lang maanohan. Yung Astrid de Jesus, ano yun? Legit mo yan na mo? Yan na mo to siya na yan? Legit iyan? Ika? Oragon Channel. Dakulon man mga ni ako duman sa si tingnan mo. Okay. Sa ni Jazz Lopez, taga Bicol din yun eh. Or Bakon siya. Para maka-graduate na sa 1K na yan. Kaso lang, minsan baga dakulon wawara sa puyang batag.
Pag mata ko pagkaaga, wala na. May twins mo to siya at anak ni mo to siya, mga legit pero ninja ko. Okay, oo, maganda na nga daw yun. Hanapon ko iyan para ano ba? Para madagdagan man lang. Minsan, pabawas ng pabawas yung ano ko. Mga batag ko baga. Kasubanggi, ano na yun, 776 mo yan, sisili nga, 770 na lang garo. Yan, OFW Offshore Life Vlog, naka-stay home lang. Ikaday ka pa nag-ILS, mo to siya? Nag-ILS ka na. Itao mo na sa kuya sa iba mong ataman para madagdagan ang batag ko. Yan, mega shout out sa 7 million people in my house. Shout out sa inyong lahat. Dahil sa LS mo yan, kaya nawawala. Ganon. Pero bago ka magpunta kay Asredicis, pahinga muna isang araw, wag ka mag-LS or manisa. Ganon pala yun. Jets at anglers man yan sa Lebanon, nandun na 5. Ayan, yung mga ninja na yan ni Ryan. Ganon, arog ba lang kayo to? Moto siya, dahil ako magpahilang-haling muna. Salamat ha, sige, halaton ko. Kaya pala, minsan, tataka ako, bakit mawawala? Tapos sabi nila, totoo ba na pag naglapag ka ng link, nababawasan din? Pagtapos mo mangilit, mukha mo na magala-gala. Okay, kaya pala. Kasi nagtataka ako, sabi ko, bakit ganun? Minsan ang dami. Pero ang pinakamadami kong nalagat, 10 siguro sa isang araw. Isa lang gagawin mo, huwag ka maglalapag ng service. Hindi naman ako naglalapag ng tapos ang turo nila sa akin, yung di ba yung ninja ko, may ninja sound ka, yun lang daw ang maglalapag ng lingko. Tapos pag nangingisda ka, stay ka lang sa isang ulit. Kaya siguro kasi minsan, di ba, siguro ko 2 o 3 LS ang pinupuntahan ko sa isa. Yung parang magkakapare-parehas kasi sila ng oras. Kaya minsan ang ginagawa ko, kumbaga sa tatamsak lang ako sa kanila, tapos mag-i-stay ng ilang okay na. At Ryan, magpatas, galing na ako sa bahay mo. May nilagay akong kawil doon. Pag may nahuli na isda, hatid mo na lang sa bahay ko. Magsama ka na din para tagay tayo. Sabi na OFW Offshore Life Vlog. Ayan. Galing na daw siya sa bahay mo, Ryan. Magpatok ha. Kasi paglipat ka ng lipat, lahat na naiisda mo, nalalagas yun. Kasi napagkakamalan ka ni Lolo na, ay, ganun pala yun. Kaya, lalagasin mo. Hindi na nga ako uulit ng ganun. Kasi ganun minsan ginagawa ko. Kaya pala, nakakapagtaka naman. Araw-araw, laging ganun ang nawawala sa akin. Pero ngayon, okay lang. Nawala 2. Ayan, andyan pa rin si Mangyan sa Lebanon. Mangyan sa Lebanon, ayan si Motosiya. Nagbaba na siya ng link. Sundan mo na lang siya. Marami rin siyang alaga. Kaya pala, salamat mo to siya sa paalala, hindi ko na yung gagawin. Para naman mag-stay yung mga saging ko. Nanghihinayang lang ako. Pero laban lang, sige, hanggang makaabot ng 1K.
Lalo na pag naka 1K ka, 60 lalagasan sa'yo. Kinakain ni Lolo? Kaya kailangan pala, pag 1K ka, wag saradong 1K, no? Sige lang. Sayang. Maya host, balikan ko sila lahat. Sabi ni Mang yan sa Lebanon. Oo, painitin mo muna, maya mo na sila balikan. Ayan, sabi ni Mang yan sa Lebanon, maya na daw kayo balikan, ha? Painitin niya muna para sure. Ganun pala. At mo to siya, pahingi ako mga alaga mo, ha? Punta ako sa bahay mo. Ay, mga 10-20 ka, pasobra mo. Tapos 3 days ka, pahingawag mo, open account mo, wait mo. Okay, sige. Message ni Lolo. Ganun pala yun. Ayan, sabi ni OFW Offshore Life Vlog. At mo to siya, pahingi ako mga alaga mo, ha? Punta ako sa bahay mo. Si OFW, 1,000 mahigit na siya eh. Ano na yan. Ewan ko kung may dumating na na sulat galing kay Lolo. Ganun ba? Minsan daw kasi parang matagal yata dumating yung sulat. Sige, at sige at OFW at Share Life Vlog at work ko yan. Ayan, sabi ni Mutesiya. Ang mabait naman ng mga tao ko yun. Ng mga tao dito sa bahay ko. Mutesiya, tarabang-tabang sana ano. Salamat sa mga tabang mo. Ayan, sa pagtaoking batag sa kuya. Maka grade 8 lang, malapit na. Para maka ano na, konti na lang yung kulang. Ilang buwan pa. Alas 4 na. Galing na ako sa'yo at mo to siya. Okay na, lag. At pumasok na dikit mo, mamaya, wait mo, balik ko. Ayan, wait mo na lang daw ang balik sa'yo ni Motosiya. Mamaya, pagtapos ko, titingnan ko nga, mamamasyal ako sa bahay ni Oragon Channel at ni Ashrid dito. Hanapin ko sila. Okay, salamat. Sabi ni OFW Offshore Life Vlog. Okay. Nakulao na pala ng harong mo baga. Nunto siya. Mag-message naman ako pag work ko na yung 8 banana ko. Ayan, mag-message naman ako pag work ko na yung 8 na banana ko at OFW Offshore Life Vlog.
oras na lang. Magtatrabaho na naman. Ay, kabaya digdi sa gilid-gilid mo to siya. Sa garong nahihiwagaan ako sa imo sa gilid-gilid naan. Guys, baka may mga tips kayo sa WH kung paano mabilis maglaki. Baka may alam kayo na hindi ko alam, haha. Ayan, si Motosiya. Baka alam mo kung paano mapabilis yung paglaki ng WH. Kasi yun ang mahirap hanapin ngayon, ano, yung WH. Parang ang tagal mabuo, yung 4K na yun. Ako, wala pa sa kalingkingan, wala pa sa sa 1/4 yung WH ko. May link ako dyan. Dyan ka, King Lapu-Lapu. Sali ka sa group ng What's to What's para nakakatulong. Ayan, OFW Offshore Life Lab, sali ka daw sa What's to What's. Ano yan? Group yan ng parang nanonood ng mga tumutulong sa mga WS. Saan yan? Sa YT din, isi-search mo to siya. Sali ka sa group at the Kiambao Vlog, search mo, pasok ka dyan. Ayan, OFW, search mo si Kiambao Vlog. FB page pala. Sa FB mo. Ayan, yung Kiambao Vlog. Paano kung maiksi lang yung mga video mo? Puro lang, halimbawa, ganun, puro LS lang ang mahahaba. Okay lang ba yon? Okay, try ko. Sige, try mo nga siya. Malay mo, madagdagan yung WH mo dyan. Sa Kiambao Vlog at sa YT din, ganyan din name niya. Nag-LS yan araw-araw, kalimbang mo all para mag-bill. Pag nag-LS siya, maraming isda sa kanya. Okay, sige. Anuin ko. Mamaya pagtapos ko, hanapin ko siya, i-search ko siya. Kiambao. Sabihin mo ako nagpadala, ikaw unahin din, lalo na pag newbie, unang nila pag, sige. Salamat sa tip mo to siya, kasi wala talaga, minsan nawawala eh. Minsan konti lang yung mga naiista kasi halos magkakadikit na eh. Sabi ni OFW Offshore Live Vlog, okay, thanks. Siya, paano pag konti lang yung video mo? Hindi, madami nga, kaso lang maiiksi lang siya. Okay lang ba yun? Need ba talaga ng mahabang video para sa WH?
Ayan. Pagsamasamahin ko na sa isang playlist lang. Mag-LS ka naman, pwede yun, di ba? Ang playlist. Oo, yung mga mag-LS ka naman, pwede yun, di ba? Ang play nila. O to siya, pwede naman yun ang i-play, di ba? Yung mga LS ko, yung ganon. Kasi wala akong ganong mahabang video eh. Ito si OFW Offshore Life Vlog, madaming mahabang video. Tapos bago ka mag-watch mo sarili mo, play mo. Play all mo siya hanggang pag-gising mo yung nagdagdag. Sabi niya, oo, basta video kasama. Okay, salamat. Tapos ko na i-play yung iba kong video rin sa sarili ko eh. Ikaw siguro malapit ka ng mamuni Motosiya. Pero wag mo pang watch yung account mo sa YT Ninja lang. Bakit? Bakit? Hindi yung sarili ko? Hindi, ang ginagawa ko, yung sarili ko ipapanood ko, di ba? Tapos, pagkatapos nun, yung ninja ko naman. Isang beses lang yun papanoorin. Hindi ko naman inaano. Tapos manood ng pinaka-account ko, yung ninja ko naman ang ipapanood ko. Hindi, pasok yun lang sarili mo account. Ganun ba yun? Kailangan puro ninja, kahit ilang ninja mo, yun lang ay papanood mo sa mga video na yun. Yun lang ang madadagdag. Pag ninja, kahit paulit-ulit mo gawin, pasok yun. Kahit ilang beses na ulit-ulitin yung panonood. Motosiya, ilan na ang WH mo? Mm-hmm. Kahit walang patayan ang watch mo sa video, pasok yan. Okay, salamat. Yun na nga ang gagawin ko last rin. Minsan ginagawa ko isang account palipat-lipat eh. Ayan. Shout out sa 6 million views. Ayan. 6 million people. One month pa lang ako nag-YT yung double. Ala! Kulaki. Ang laki naman. 1 month pa lang ako nag-YT yung WHK 74 pa lang ako kung nag-watch sa aking video. Ang laki agad. Ibig sabihin, ikaw lang ang nanood niyan? Sa 874 na yan, ikaw ang nanood niyan? Lahat lang ng ninja mo? OFW offshore, ganyan ang gawin mo, kay Motosiya. Tingnan mo. Ang bilis niya, Ang dami mo namang ninja, panood ng ipanood mo, paulit-ulit lang. Pwede pala yung counted pala yun eh. Kala ko hindi na counted. Kailangan isang account, walang patayan ang watch ko sa CP. CP to
CP, 2 CP gamit ko. Oh, yun naman pa. Saan ka ngayon, Motosia? Saan ka daw ngayon, Motosia? Ganun naman pala OFW, ganun kaya ang gawin mo para dumami kaagad ang WH mo. Siya nga, oh. Hindi niya pinapatay, dire-diretso lang sa playlist niya para isahan. Open mo lang siya. Ilan yan na ninja mo, open mo lang, iwanan mo yan magdamag. Ganun nga, itry ko din dito sa 2 CP na to. Iwanan ko lang na naka-play on. Ang bilis ng ano niya, WH niya. Isang buwan. Parang ano ka. Basta pag natapos yung all video mo, refresh mo CP mo or YouTube mo para balik uli. Alimbawa mo, 24 hours ka. Pag natapos yun, refresh mo siya. Ayan, i-refresh mo daw siya pag after ng 24 hours. Ganun nga ang gagawin ko din. Baka sakaling bago man lang magano, lumaki-laki na. Ako 55 pa lang ang WH ko. Umpisa pa lang kasi ako. Ayan, nasa Riyadh pala siya. Sa Riyadh, si Motosia. Sa city siya nakatira. Ako dito, ako sa ano, sa probinsya. Okay. Okay, sabi ni OFW, Offshore Life Lab. Ganun nga ano, mas malaki bigayan sa WH. Watch mo sarili mo kaysa mag-LS ka. Bakit ikaw hindi ka nag-LS? Pinapanood mo lang, kahit paulit-ulit lang ng paulit-ulit, basta iba-ibang account, okay lang yon. O yung okay lang paulit-ulit, pare-parehas din ang account na gamit. Kasi sabi ko nga, lahat ng LS ko na to, papanoorin ko siya uli. Yung mga ninja ko, yun ang ipapanood ko. Kahit SIM account, basta wag yung sa waiting. Okay, sige. Paano daw mag-refresh? Paano refresh ang paggawa? Off lang ba ang CP? Motosia, paano ba pag mag-refresh daw ng CP? I-off lang ba yung CP? Paano? Kahit same account, basta wag yung sa waiting mo. Yung goggles account lang. Yung hindi ginagamit. Maumpisahan na nga yan nga ganyan na ano. Baka sakaling lumaki nga talaga yung ano, WH ko. Kapag may mga ninja naman ako, yun na lang ipapanood ko. Hindi mo siya papatayin, di ba? Pag nag-o-open ka ng mga apps sa CP, naiipon yan dyan. Yun, alisin mo lang yun, refresh na siya. Hindi mo siya papatayin din pag nag-o-open ka ng mga apps sa CP. Naiipon yan. Dyan yun, aalisin mo lang yun. Alin? Paano? Yun, refresh na siya. Alin nga, ano? Pag nag-o-open ng mga apps. Oo, alam ko na. Yun lang ang aalisin. Yung refresh na siya. Ayan, OFW, Offshore Life Vlog. Hindi mo siya papatayin, di ba? Pag nag-o-open ka ng mga apps sa CP, naiipon yan. Diyan yun, aalisin mo lang yung refresh na siya.
Pero hindi ko maano yun ah. Hindi ko mag-gets yun ah. Pag nag-open ka ng app. Kasi pag ano naman ng app sa CP, wala naman akong maano doon na ano ah. Na naiipon sa akin. Text mo lang siya, nawawala na din. Ay, oo pala, may text. Baka yung ginawa ko kanina, kaya na-delete yung LS ko. Kasi, pag nanonood siya ng mga, ano, di ba, sa YT, diyan sa YouTube, nanonood ka ng mga, di ba, pag may nag-LS, may nagbabana ng link. Tapos, nandoon yun sa ano mo, sa watch history mo. Pinagdi-delete niya yun, pinagtatanggal niya. Pati yung live niya, yung ano niya kanina ni OFW, na-delete din siya. Baka yun daw ang ibig mong sabihin, yung sa remove watch history. Yun ba yun, Motosiya? Yun, ganun, alisin mo. Oo. Kasi isa-isahin lang naman, di ba, ang pag-alis doon, kasi napupuno talaga. Sa akin, mahigit ano na yun, 1,000 plus na, sa, ano na. Dinilit ko siya isa-isa. Ayan, Fatima Mangilin, host, lipat muna ako kay Saya ha, baba na muna. Okay, sige Fatima, salamat ha. Maraming salamat sa iyo. Daghang salamat sa imo Fatima Mangilin. Salamat. Sige, punta ka na doon. Wag yung iba yon, hindi yun inaalis. Alin ba yun inaalis? Kasi, ang inaalis ko yung iba doon na sa mga watch history ko yung sa ano. Kasi napupuno siya, ang haba-haba na ba? Total, di ba, kagaya sa'yo, nagbaba ka ng link, pupuntahan ko. Yung binaba mo na yun, nandoon siya sa watch history ko. Kaya, ang gagawin ko, aalisin ko, i-remove ko siya. Remove. Salamat pati mamaya ako punta doon. Sabi ni OFW of Your Life Vlog. Alin mo to siya doon ng ano? Kasi yun ang inaalis ko eh. Yun sa watch history. Tapos, di ba doon sa mga likey videos, marami din doon sa likey videos na yun. Maraming mga video na doon. Nakasama na rin yun sa akin, yung mga nag-ELS, nandoon lahat. Ang ginagawa ko minsan, pag mga ano, tinatanggal ko rin yun. Maliban lang doon yung sa ano ko, sa LS ko. Hindi ko siya tinatanggal. Pero yung mga video na napanood ko na, tinatanggal ko yun. Di ba Android CP mo, sa screen mo, sa pinakababa, may pinipindot, di ba, yung sa kanan, pindutin mo yung makikita mo lahat ng pinapasok mo na apps, yun, alisin mo lang yun lang. Clear history lang, hindi na sa alisin yung video. Ayan, mamaya nga sundan ko siya. Oo, sa kabila noon, na screen, sa pinakababa, may pinipindot, di ba, yung sa kanan, pindutin mo yung makikita mo lahat ng pinapasok. Yun, clear history lang, tama. Ayun, clear history lang pala. Pag na, ano na, okay na yon, nakiklear na siya, pwede na yan uli. Panood na naman uli. Ay indah labaon pa baga ang paliwanag mo siya na nalilibong na aksan. Okay, galing watch mo ulit sarili mo. Ayun, gano'n na ang gagawin ko nga. Clear history lang pala eh. Salamat nun sa tabang, Matusiya. Ayan. Gagawin ko na yan mamaya. Naku, Apple kasi.
hindi ako Android. Apple pa, Apple ka pa ha. Buti ka, maraming Apple. Ako, Obas. Obas sa akin. Sa'yo, Apple. Bayabas na lang kaya para mas maganda. Sige, out na ako. Mag-play na ako sa sarili ha. Nakitulog ko. Umayos ka, OFW. Pag umalis ka daw, tapos plinay mo ang sarili mo, hindi yung counted. Bakit sumakit ang ulo mo, Mutusiya? Iuntog na yan sa pader para mawala ang sakit. Ako din, out muna ako maghugas. Ako din ng anak ko bukas. On the way, sure, bahay niyo po. Ayan, sabi ni Marian sa Lebanon, on the way. Mutusiya, ako din out muna ako maghugas. Ako din ng anak ko bukas ulit. Okay, sige, salamat. Bakit saan ba? Magkakasama ba kayo dyan sa Riyadh? Ng pamilya mo, Mutusiya? Sige, ingat. Salamat unon sa nasa imo. Halaton ko so walong batag mo, ha? Sige na, bye-bye. Ingat. On the way. Sabi ni Mang yan sa Lebanon, on the way, OFW offshore sa bahay mo. OFW, mamaya ko work yung banana mo. Okay, sige na. Salamat unon sana. Oo, nakasulat kayo. Sige. Salamat. Ingat-ingat. Shout out sa million people in my house. Hindi nakarating si Ivy, nakatulog siguro. Ayan. Ayan, 3 na lang. Napuno ng message ang box ni Bicolana. Bilagyan pala clear history lang. Sakit nga ulo mo doon. Ay, nako. Mamaya yun nga ang gawin, gawin natin. Ulit-ulit na lang natin panoorin ang mga sarili natin. Pakita mo sa akin yung clear history mo, OFW. Pakita mo sa akin mamaya yung clear history. Ay, iwan. Puntahan mo yung yung sinasabi niya na si Kimbao Vlog. Para madagdagan yung mo. Pero try mo muna yan. Yung paulit-ulit na pinapanood yung mga yung paulit-ulit mong ipapanood yung mga ninja mo. Nag-iikot siya. Nakakangalay na kasi. Mangyan sa Lebanon, nakakangalay na sa kauupo naman. Kasi andito lang kasi yung yung charger ko sa may baka lobat na naman. Hindi matapos yung ko, LS ko. Sayang yung oras. Sayang yung oras. Isang oras na lang at bababa na ako. Magtatrabaho na naman. Mangyan sa Lebanon, anong trabaho mo dyan sa Lebanon? Tayo ng Lebanon.
Wait lang, host. Saan ang punta mo, King Lapu-Lapu Vlogs? Sweet. Kiambaw. Ayun, itatamsak lang Karansik. Light vlog. Karansik vlog. Tamsak dan. Salamat sa tamsak mo. Ayan. Mag-ano na ako at magbantay din. Diyan lang yan si Bikawana Vlog. Karan. Maya dikit ko sa iyo mang yan, Karansik Vlog. Sige, dikit-dikit lang. For 23 na. Uy! Ayan! Si Charmaine! Diaz! Ay, salute! Vlogger na po. Salamat! Magtamsak ka muna sa akin, Min. Hi. Mag-like ka muna, Min. Bago pasok. Ano, musta kayo dyan? Ganyan, Min. Di sa ano na po oras dyan. 4:23 pa lang dito. 1.33. 1.33.09. 4:23 ng hapon dito, Charmaine. Kaya nga po, nakakasin. wag mo kaya nakita ko nito, wag mo isusulat yung, yung nakasubscribe na yan. Bawal kasi yan, Min. Ang inaano dito, pwede mong isulat yung, nakadikit sa'yo, ganun lang. Gabi na dito, talot. Kaya nga, 9:24 na. Min, pag alisin mo yung naka-subscribe, Min, i-delete mo. Kasi bawal yan pag sa dito sa YouTube, bawal kasi. Ang daming bawal si Jackie Lo nga. Minsan, sabi niya papasok, hindi nakapasok ang Jackie Lo. Bawal kasi yan yung sinulat mo na nakasubscribe. Min, hindi mo yan madidelete? Delete mo nga, Min. Tapos yung madaming mga ganyan na emoticon, ang daming bawal kaya dito, Min. Sa mga ganyan na ano na yan. Kaya malay mo, Min, dito tayo, umasinso sa pag-vlogger natin. Ayan, si Tuto Jalal Vlogs, tamsak ho. Salamat sa pagdalaw mo. Hindi ako nakakadalaw. Nahihiya kaya ako pumasok. Nakikita kita sa note ko, kaso lang nahihiya ako pumasok pag nag-LS ka. Tuto Jalal Vlogs. Nakikita ko lagi sa sa note ko yung mo, na nag-LS ka.
Pero pag ano, papasok na rin ako. Salamat ha. Salamat sa patamsak mo. Ayan, naka-stay home lang. Hindi kasi, ewan ko ba, pag ano kasi parang nahihiya ako. Pero pumupunta ako, hindi lang ako nag-ano ba, nagpapa-ano sa'yo, na nandun ako sa bahay mo. Ganun din minsan kay Osi Mechanic, nandun lang ako tapos tinitingnan ko lang ba yung mga nandoon na tao. Tapos umaalis lang ako. Nagtatamsak lang. Parang nahihiya ako makikisalamuha doon. Ayan, shout out sa lahat guys, sabi ni Toto Jalal Vlogs. Salamat sa mga patamsak niyo dyan guys. Shout out, shout out. Ako naman ang bibisita sa bahay mo uli. Mag-aano na ako. Masasanay ka din yan. Oo nga eh. Sana nga. Kaso lang, pag pumupunta ba ako, pag nakikita kong marami ng tao sa bahay, ganyan sa bahay mo, maraming tao, parang nahihiya ako na andito na ako, ganun. Anan, Jerome Diaz, hi naman ay Lodi. Wow, salamat. Dito ako, salamat sa inyo. Kumusta na kayo dyan? Ayan, OFW, si Toto Jalal Vlogs. Ang laki-laki na ng bahay niyan. Puntahan mo siya. Toto Jalal Vlogs, pag mag-LS ka, pupunta na, magpapakita na pala ako sa host. Magpapakita na ako sa host, hindi yung magmamasid lang ako sa inyo. Anay Lodi, kumusta na dyan sa inyo? Ay na. Total big shout out sa'yo. Ayan, anuhan mo si Toto Jalal. Dikitan mo siya, OFW. Lagyan ko siya ng lagyan ko ng jacket si Toto Jalal para madikitan siya ni OFW Offshore Life Vlog. Haha, go, okay naman magayunan ka dyan sa live. Magayunon baga. Ganito na lang lagi ang gagawin ni Lord. Baka sakali dito mahasa tayo sa ganito kasi para mawala yung yung takot natin na humarap sa camera. Para maging maalis yung hiya. Kumapal ang mukha. Paalis mo yun sa baba. Wala na nga. Manay Lodi. I-ano mo yung yung live chat mo. Bawal kaya yan. I-delete mo siya. Si Shermin nga kanina sinabihan ko, bawal kasi ang kasi pag nandyan lang yan, baka malaglag ako, mawala ako dito.
nasanay ka rin yan. Host, ganun din na ako dati mag-start mag-LS. Oo nga, sana nga sanayin ko na. Ayan, nagbaba ng legsimang yan sa Lebanon. O kasi yun ang ano ko, mahihain. Kaya sabi ko nga, pag nasanay na siguro ako sa ALS, okay na to. Ayan. Mangyan sa Lebanon, si Tuto Jalal Vlog. Ayan, isa rin yan sa mga tumulong sa akin. Binigyan niya ako ng maraming saging. Okay. Oo, yung pag sinulat mo kasi, ayan. Okay, salamat. Yung ganun lang, Manay Lode, yung pwede kasi pag sa pag ganyan na sinusulat nyo, LS lang ang nilalagay, hindi live chat. Buti pa kayo dyan, nood nun ng TV. Hindi ka nag-LS ngayon, Toto? OFW, ayan si Toto Jalal, nag-LS na din siya. Masakit lang sa pangahos magbasa, lalo na maraming tao. Pag dumami talaga yung tao, masakit. Tapos ano ba, yung natutuyuan yung lalamunan mo, parang uhaw na uhaw ka na sa katasalita dyan sa kababasa. Sa bahay mo maraming tao, nakakahilo minsan, lalo na pag naglalapag din sila ng mga link. Sherman, okay, sige men, salamat ha. Salamat sa pagbisita dito. Pahinga ka muna. Kaya pala. Oo, kasi ano naman kasi, ang hinahabol lang, di ba, yung WH kasi parang ang tagal. Ang laki-laki ng kailangan. Eh ako, ganito lang naman na oras ako pwede pag mga alas 3 ng hapon. Kasi pagdating ng alas 5, tapos na, may trabaho na naman. Kailangan may handa pala. Oo nga, may handa na tubig lagi dapat dito sa may katabi. Hirap pala pag ganitong nag-host ka. Mas maganda na yung nandyan ka lang, nangingisda. Kaso lang ako minsan may napupuntahan akong nag-DLS. Minsan hindi ka napapansin. Kaya doon ako, pag ganun ang napasukan ko, parang nahihiya na tuloy ako pumasok sa iba. Saan ka ba ngayon? Andito ako sa Saudi ngayon, sa Damam. Napagitnaan pala ng Damam tsaka Al-Kubar. Dito ako sa Daran. Kaya parang nahihiya na tuloy ako pumasok sa mga nag-ALS na bang hindi ka napapansin. Kaya parang minsan hindi ko na sila binabalikan. Tapos minsan naman, napapansin ka lang pag bagong pasok ka. Tapos pag nagsasabi ka ng ganito sa kanila, wala na, nakahide ka na kasi hindi ka nila minsan hindi ka rin binibigyan nila ng jacket. Inuuna nila yung mga Kaya pag ganun, tinitingnan ko muna, magtatamsak ako sa mga bago ako pumasok, magtatamsak muna ako sa kanila. Tapos, hindi muna ako magpaparamdam sa loob. Tinitingnan ko lang ba kung okay doon, ganun. Pinapakinggan ko muna. Pag okay doon, saka yun. Nag-aano na ako. Kay Idlos, yun, pumupunta ako doon minsan pag may oras.
Pero pag mga na gabi na rin siya minsan. Minsan naman madaling araw siya nag-uumpisa eh. Ikaw, Tuto, saan ka dito? Dito ka rin ba pala? Tuto Jalal Vlog. Nasa Daran mga amo ko. Sa Hail ka, layo naman pala. Nasa Daran mga amo ko, pero dito ako sa Hail, malayo dyan. Ang layo naman yan. Yung Abcake, alam ko yun. Pero yung Hail, parang dyan rin yan sa ano. Malapit rin ba yan sa unahan pa ng Abcake? Bakit sa Hail ka, hiwalay kayo ng amo mo? Ayan na. 4:37 na. OFW Offshore Life Vlog, asan ka na? Hail malapit na sa border ng Jordan. Ganun ba yun? Bakit po nag-iikot? Ang alin, mang yan sa Lebanon ang nag-iikot? Kung nag-iikot ako dyan sa screen mo, baka pero hindi naman, okay naman yung signal ko. May par mga amo ko dito sa Hail. Kaya pala dyan ka. Ang layo-layo naman pala niyan. Pero pumupunta ka rin dito sa Daran. Bakit po nag-iikot? Nag-iikot ka. Okay. Bahay ng mga amo ko nasa Aramco Residence sa Daran. Kaya mga Aramco, ano yun eh, pag sa Aramco mga nagtatrabaho, kaya nasa Aramco Residence sila, mga mayayaman. Tsaka mababait pag mga Aramco. Mababait na mga amo. Kada katapusan ng buwan na punta ako ng Daran. Oo, Daran, tapos pasyal ng Alcobar. Kasi sa Alcobar lang naman ang pasyalan ng mga Taramanya Mall. Saan ka sa sa Pinas, sa atin?
Toto Jalal. Amo ko isang ambasador na nasa na wow, bigatin amo mo ha, ambasador pala. Nakabase sa China. Ayan, si Karan 6 vlog, naka-stay home lang siya. Sa 3 million na lang. Dumanggi rin. Kaya pala pag doon nagpasyal ka sa bahay ni Kadama Joy, ganun para usapan niyo. Dumaguete. Nasa Cavite kami. Nasa Manila sa Cavite. Cavite. Malayo pala yan. Ayan. Shout out sa 4 million people in my house. Malapit na. 4:43 na. 15 minutes na lang at ako'y bababa na. Umpisa na naman yung trabaho. Karan 6. Nasaan si Karan 17? Panglima ko na to. Panglima ko ng LS ngayon. Toto Jalal Vlog. Nakalima rin. Nakaabot din ng 5. Mas madali pala magpadami daw ng WH pag pinapanood mo lang yung pinapanood, yung mga video mo. Toto Jalal, malaki na siguro yung WH mo, no? Malapit na ba? Ayan, sasaksihin ko lang na 2 oras.
Maggawa ka ng alagad host sa ibang CPU, huwag mo ihalo sa main channel. Ay, ganun ba? Malayo pa ba? Pag yung halimbawa may isa akong alagad ganun, yun lang ang ipapanood ko. Yung mga alagad lang ba ang ipapanood sa WH? Para dumami pala yung WH mo. Yung pinaka-main na huwag doon ihahalo yung sa mga alagad. Ang layo, ang hirap talaga hanapin ng mga alagad mo yan. Ang gamitin mo pang face sa sarili mo. Okay, sige. Ang hirap talaga hanapin ng WH na yan. Parang ang tagal ng 4K na yan. Kasi kung lagi ka lang na mag-list, grabe. Hirap naman. Pero sige lang, laban lang hanggang makamit yung gusto. Hanggang makamit yung pangarap na mamuni. Jerome, Inocencio, mahirap po talaga ang 4K so unless quality content po tayo at mag-viral ang video. Wow, welcome. Kaya nga, ang hirap talaga pag ganun. Minsan kasi, pero yung iba, dumidepende na lang sa mga LS nila. Kung marami kang CP, mas maganda host, madami ka din alagad. Bakit? Sa iisang CP ba? Tapos maglagay ka ng mga marami dong account sa iisang CP? Hindi ba pwede yun? Jerome, Innocent, nahihirapan ka din ba dito? Oo, kasi pag mga saging-saging lang, madaling hanapin. Pasok ko lang ng pasok sa mga nag-LS eh. Pag sa WH talaga ang hirap. Pero yung iba, napapansin ko, 1 month pa lang sila, ganun. Ang bilis na nila nasa 1,000, parang 800 plus na yung WH nila. Ayan, si OFW Offshore Life Vlog. Yan din, WH din ang hinahanap niyan. Welcome dito sa bahay ko, Jerome. Pero kung gadget mo, dalawa lang, kailangan pagsamahin mo sa isang CP. Oo, dalawa lang kasi, di ba dalawa lang ang gamit kong CP. Tapos gagawaan ko siya ng marami account, bawat isang CP, gano'n ba? 5, gano'n. Tapos sa isang CP ulit 5. Diyos po ako, kaumpisa ko pa lang, ilan pa lang, 55 pa lang ako. Diyos ko, wala pa sa kalahati ng hinliliit ko. Ang tagal-tagal pa. Siguro ko aabutin pa ako ng pagtapos ng kontrata dito eh. Pagtapos ng 2 taon bago ko mabubuo yung WH ko. Wag naman. Ikaw, Jerome Inocencio, ano ba? Malapit ka na? Malaki na din ba WH mo? Yan, malapit na rin. 3 weeks pa lang po ako, kaka-start pa lang po. Parehas lang tayo. Ako, pa lang, wala pang ang ko. Ang bahay ko maliit pa rin lang. Ayan, dikitan mo na yan dyan. Yung
Jerome Inocencio, dikitan mo na sila. Mayan, mararami yung ano nila. Marami yung mga ninja nila. Sana nga, bago mag-ano, lagi ka na lang mag-post bawat play mo. Oo. Para mawala sila, para panibago na naman uli. Jerome, mag-ano ka na. Dikitan mo na sila. Pwede ka nang magbaba ng ng link mo para sana nga para bago mag 1 year kasi pag mag 2 years na yun, wala na, bago na naman. Sa bagay, ilang buwan pa mabubuo na din yan. Dapat 6 months pa matapos na. 6 months pa matapos na ang WH na yan. Ayun. Salamat sa inyong lahat. At malapit na akong mag-work. Karan 6 vlog, naka-stay home lang. Salamat sa inyong lahat sa pagdalaw dito sa bahay ko. OFW Offshore, Jerome Inocencio, Toto Jalal. Ayan, si Karan 6. Nawala na si Mangyan. Kanina andito yan si Ryan. Ryan Magpatok. Yan, ingat po kayong lahat. Ingat-ingat tayong lahat. Ingat-ingat tayong lahat. Karan 26 vlog. Work na muna. Welcome to General. Maraming salamat sa inyo. Kasi napadalaw kayo sa bahay ko, nadagdagan yung tao. Malapit na din. 10 minutes na lang, mag-out na ako. Salamat. Salamat sa inyong lahat ha. Bye-bye na. At ako'y magtatrabaho na. Trabaho na naman muna. Bago city, mamaya na naman mag-YT. May 2 hours na ba niya? Oo. 2 hours na siya, 3.22. Pwede na, di ba? Tama na yung 2 hours. Mamaya naman. Itatry ko mamaya yung yung bago na apps na din-download. Mayang gabi, pagtulog. Pwede na, OFW? Pwede na, di ba? Sige. Okay na to. Tama na. Bye-bye na.